Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya dakilain Panginoon ay puri, Ngalan niya ay dakilain Ngalan niya ay dakilain Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo Ang pag ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay laging sumain yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, bilang paghahanda ng ating mga sarili para sa banal na pagtiriwang, taos puso po nating aminin ng ating mga kasalanan at hilingin sa Panginoon ang kanyang pagpapatawad at habag. Lahat po, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ko'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo ng awang ilayo sa amin araw-araw, ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at lang, upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban. Sa pamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Mga hari, pakinggan niyo ito at unawain. Mga namamahala sa buong daigdig, pag-aralan niyo ito. Makinig kayo, mga pinuno ng maraming bansa. Kayo na ang ipinagmamalaki ay ang dami ng inyong mga nasasakupan. Ang pamamahala ninyo'y kaloob ng Panginoon at ang kapangyarihay Mula sa kataas-taasan, siya ang nagsusuri ng inyong mga gawa at nagsisiyasat ng inyong mga panukala. Kung sa inyong pagiging tagapamahala ng kanyang kaharian ay hindi kayo magiging tapat. Kung hindi ninyo susundin ang kautusan at kung hindi kayo mamumuhay ayon sa kanyang kaluuban, madali siyang paparito at parurusahan kayo ng mabigat na parusa. Wala kayong katulad ang bigat ng parusang inilalaan niya sa mga namumuno at makapangyarihan. Ang mga aba ay kabagan at patatawarin, ngunit ang mga nasa kapangyarihan ay mahigpit na hahatulan. Ang Panginoon ng lahat ay hindi natatakot Kanino man, gaano man siya kadakila, siya ang may likha sa lahat, sa dakila at sa kaaba. Kaya't pare-pareho lang ang tingin niya sa lahat. Ngunit mas hig mahigpit ang paghatol niya sa mga nasa kapangyarihan. Kaya, mga hari, sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang matuto kayo at nang hindi kayo magkamali. Ito ay ang mga banal na bagay at kung gagamitin nyo sa paraang banal, kayo rin ay magiging banal. Pag natutunan ninyo ang mga aral na ito, maipagtatanggol nyo ang inyong sarili sa araw ng paghuhukom. Kaya nga, palagan nyo ang aking mga aral. Unawain niyo ito at kayo'y matututo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magbangon ka, puong Diyos, upang tanong ay masakop. Magbangon ka, puong Diyos, upang tanan ay masakop. Bigyan ninyong katarungan ang mahina at ulila. At huwag ninyong aapihin ang mahirap at may dusa. Ang marapat na tulungay ang mahina at mahirap. Sa kamay ng masasama, sila'y dapat nailigtas. Magbangon ka, puong Diyos, upang tanan ay masakop. Ang sabi ko, kayo'y Diyos, anak ng kataas-taasan. Ngunit tulad nitong tao, lahat kayo'y mamamatay. Katulad din ng prinsipe, papanaw ang iyong buhay. Magbangon ka po ang Diyos upang tanan ay masakop. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia! Alleluia. Alleluia. Ang Diyos amay naghangan. Lagi tayong pasalamat.

Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa paglalakbay ni Jesus patungong Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya sinalubong ng sampung ketungin. Tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw ng Jesus Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila ay sinabi niya, humayo kayo at pakita kayo sa mga saserdote. At samantalang sila ay naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng papuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito ay Samaritano. Hindi ba sampo ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, Tumindig ka at humayo ka sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Ang Ibanghelyo ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa ating lahat. At uh, sa ating mga kadiboto, sa Poong Jesus na Sereno na nagigipagdiwang po ng banal na misa via social media. Pinararating ko rin po sa inyo ang aking taus-pusong pagbati ng magandang magandang umaga po. Noong panahon ni Jesus mga kapatid ay wala, wala pa po pong lunas ang ketong. At uh, dahil sa ito'y walang lunas, extreme po ang reaksyon ng mga tao. Una, ay tinatagurian nila itong, ay hindi lang naman lahat, hindi lang naman puliketong, kundi lahat ng uh, karamdaman noon, ay tinatagurian nilang sumpa galing sa Diyos. O kaya ganti ng Diyos sa kasalanan nagawa gawa ng tao o ng kanyang magulang. Kaya, ano pong gagawin nila sa may ketong? Ipasusuri po nila sa, sa saserdote. Wala pa naman po ng mga doktor na nalulubhasa sa mga karamdaman. Ano po? Ipapasuri kasi yun lang pong otoridad na makapagsasabi kung ketong nga ba o hindi. At kapag nasuri ng saserdote nila na ito'y ketong, yung saserdote rin po ang magsasabi ayon sa kanilang... Uh, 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 batas na kinakailangan po ang may ketong na tao ay lumisan, umalis sa bahay para hindi makahawa. Siyempre, ano po, umalis sa bahay para hindi makahawa. At isa pa, hindi lamang makahawa dahil sa kanyang sakit, kundi upang hindi rin mahawaan ang iba sa kadustaan o ganti ng Diyos na nasa kanya. Ayan. Katulad sa atin ngayon, ano, hanggang magpahanggang ngayon, ano po? Mula noong panahon ni Jesus, magpahanggang ngayon, ganun pa rin pong nasa isipan ng ilan sa ating mga uh, katoliko. Kaya siguro yan ang una nating uh, alisin ang pagbibintang sa Panginoon na ginaganti tayo kapag mayroon tayong karamdaman. Ilang beses na rin po ako nakarinig na ganyan. Ako'y may karamdaman, Padre. Siguro ginagantihan ako ng Diyos dahil sa aking mga nagawang kasalanan. Mali po yung pananaw mga kapatid, mga kadiboto, kay Pong Jesus na sereno. Hindi po gumaganti ang Diyos. Sabi nga ni San San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga Roma, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit, ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa mamagitan ni Kristo Yesus. Kaya walang ganti galing sa Diyos. Ngayon, ano pong balik tayo sa ating ebanghelyo? Ano po? Nung pagka ito'y nasuri na ang may, may, ketong, nasuri na napatunayan ng seserdote na ito'y ketong, paalisin siya ng bahay. Doon sila maninirahan lahat may ketong, doon maninirahan po sa laylayan ng kanilang mga lugar na malayo sa kabahayan upang hindi makahawa ng kanilang sakit at hindi rin daw po makahawa ng kadustaan o ng uh, sumpa na kanilang maling pananaw na daladala ng may sakit na tao. Kaya dito po natin maaintindihan kung bakit po itong mga may ketong ay nagkasama-sama doon sa laylayan hangganan ng Jerusalem, uh, hangganan ng Samaria at Galilea. Kung iisipin po natin mga kapatid, masakit po ang kanilang mga katawan dahil sa kanilang karamdaman may ketong. Pero mas masakit po siguro sa kanilang puso ang kanilang ang, ang silay pagtabuyan ng kahit na ng kanilang mga mahal sa buhay dahil sa silay may karamdaman. Imbis na sa panahon na sila sila'y nangangailangan ng pagkalinga at pangangalaga ng mahal sa buhay, sa kapasila po itatapon sa liblib na lugar sa hangganan ng kanilang mga bayan para hindi makahawa. Para bagang sila po ay sinentensyahan ng reklusyon perpetua. Bakit? E doon na sila hanggang sila po ay bawian ng buhay walang po pwedeng lumapit sa kanila. Ang iba, pang, ang iba po nga sa kanila ay kinakailangan meron pong kampanilya na nakasabit sa leeg upang malayo-layo pa man ang may ketong ay maririnig na ng ibang tao na may kumakaling, kumakalimbang, may kampanilya, ay may ketong ito, hindi na sila lalapit. Ganon po katindi. Ano po. Kaya damhin na lamang po natin ang kalungkutan ng mga taong may ketong noon na nakasulubong ng Panginoon. Talaga nga pong marubdob na kanilang ipinamanhik sa Panginoon. Panginoong Jesus, mahabag po kayo sa amin. Kasi po, lahat ng tao sa kanilang paligid walang habag. Lahat po ay pinagtabuyan sila ng lahat. Kaya tunay ang nangangailangan sila ng habag. Habag ang kanilang hangad at habag din po ang binigay sa kanila ng Panginoon. Kaya ayan, mahabagi ng Panginoon. Ito'y pangalawang preba na hindi po sila uh, pinarusahan ng Diyos dahil sa sila'y may ketong, Ano po? Nais ng Diyos ng lunas. Nais ng Panginoong Yesus na sila'y magumaling. Kaya hindi po sinabi ng Panginoon, bagamat hindi sinabi ng Panginoon na magaling na kayo, sila pinahayo. Pakita kayo sa mga saserdote. Bakit ulit pakikita sa mga saserdote? Kasi po, kung ang saserdote nila ang nagtitingin at susuri kung ito ngay ketong o hindi at sila'y paalisin ng bahay, ang saserdote rin ang kititingin sa kanila kung sila nga ba'y magaling na o hindi. At ang saserdote rin po ang magsasabi na po, pwede silang umuwi sa kanilang tahanan o hindi. Ayan, kaya dito natin maintindihan kung bakit sinabi ng Panginoon na pakita kayo, patingin kayo sa mga saserdote. At syempre, alam na po natin na pag nakarating sila doon, presto, idideklara ng saserdote, sila'y magaling na. Kasi habang sila'y naglalakad papatungo roon, sila'y gumaling. Pero sa sampung ito, mga kapatid, isa sa kanila ang dayuhan, hindi po hudyo, samaritano. At sa kanilang sampo, isang dayuhan at itong dayuhan lamang po ang nagbalik at nagpasalamat. Balikan natin at damhin natin kung paano sila nalulungkot, walang pag-asa, pinagtabuyan, lahat na ng karanasan ng kalungkutan nandun na sa kanila. At nakatanggap sila ng habag at kagalingan. Hindi ba ito'y sapat, sapat na sapat upang manikluhod, manumbalik, at magpasalamat sa Panginoon sa pangalawang buhay. Di ba? Pero wala. At minsan, mga kapatid, ganito tayo sa mata ng Diyos imbis na makita ang grasya ng na uh, ating nata, tinatamasa, pa tayo sa ibang mas higit, higit, sa atin. Malaking insulto sa Panginoon. Ikaw ay nakakakain tatlong beses isang araw, meron ka natutulugang bahay, meron kang naidaramit, pero nagtatampo ka pa rin sa Panginoon may nakita kang kapwa mong mas higit sa iyo. Imbis na magpasalamat ka sa grasyang binigay sa iyo ng Diyos, nagtatampo ka pa, katuloy ka ng may mga may ketong pinagaling. Pinagaling na nga, binigyan ng pangalawang buhay, hindi nagbalik upang magpasalamat. Dayuhan lamang. At nagtanong ang Panginoon, wala bang ibang nagpasalamat kundi itong dayuhan lamang? Kina, inaasamban ng Panginoon ang pagpapasalamat para sa kanyang sarili? Hindi po. Sabi nga po sa prepasyo ng ating uh, uh, pang-araw-araw na prepasyo ano po Sa pagpapasalamat natin, walang ibang nakikinabang kundi tayo rin na nagdarasal, no? Hindi yan nakararagdag sa kabanalan ng Diyos. At kapag hindi tayo nagpasalamat, hindi rin po yan nakababawas sa kabanalan ng Diyos. Sa ating pagpapasalamat at anumang pagdarasal, lahat ng ito, tayo rin ang nakikinabang. At kaya nga po, dito sa uh, dayuhang ito sa Maritano, nagpasalamat. Hindi lang po kagalingan na pisikal ang kanyang natanggap sa kanyang pagbabalik sa Panginoon. Ano po, sabi ng Panginoon, tumindig ka, humayo ka sa iyong lakan. Pinagaling ka dahil sa iyong pananaling andun pa ang espiritual na kagalingan na kanyang natanggap galing sa ating poong Jesus na sereno. Bakit? Maliban sa pisikal na grasya, nang lusya lumapit at nagpasalamat, mas ibayo pang grasya ang kanyang natanggap, espiritual na kagalingan. Mga kapatid, damhin natin ang kalungkutan ng mga may ketong nung panahon yaon na inabando na, at walang pag-asa. Subalit, nang makita si Jesus na bigyan ng pag-asa at nagpasalamat ang isa, ngunit ang iba hindi. Nawa po, sa bawat pagdiriwang natin ng na balal na misa, ito'y maging, at ito na ito talaga ang pinaka dakilang pagpapasalamat sa Panginoon. Hindi lang sa nagsisimba tayo dahil sa may hinihingi po tayo kundi nagsisimba tayo dahil sa ito pinakadakilang pasasalamat. Eucharistia. Good gift. Thanksgiving. Hindi lamang sa paghingi, kundi pasasalamat. At dito sa ating pasasalamat sa banal na misa, mas pinag-iibayo pa ng Panginoon. Ang grasya ang ating natatanggap, ang espiritual na kagalingan ng bawat isa sa atin. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, labis na papagbigay ng biyaya, kagalingan at kapatawaran ang Panginoon. Subalit ipinagwawalang bahala natin ang mga ito. Nakakalimutan natin siyang pasalamatan. Dal dalhin natin ang ating mga panalangin sa Kanya sa diwa ng pasasalamat. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ang simbahan, sa lupa na way patuloy na hilumin sa kapangirihan na Espiritu Santo, ang mga may wasak na buhay, manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ating nawang purihin at pasalamatan ng Diyos sa mga biyaya ng buhay, pananampalataya, kalusugan, kaligayahan at alab ng pagmamahal ng pamilya, kaibigan at komunidad. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Tayo naway lagi magpasalamat sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Para sa pag-ibig na ibinuhos sa atin ng Diyos noong ang kinininya tayo bilang kanyang mga anak. Manalang tayo. Sa pasasalamat tumatawag kami sa iyo, Panginoon, ang mga may sakit at mga nabibigatan sa buhay. Naway makita ang katangi-tanging pag-ibig at kalinga ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamalasakit ng kanilang mga kapamilya. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ang mga yumao, naway mapabilang sa mga banal sa pagsamba sa Diyos sa langit. Manalangin tayo. Sa pasasalamat, tumatawag kami sa iyo, Panginoon. Ama naming Diyos, Pinasasalamatan ka namin para sa aming mga buhay at bagong buhay na iyong ipinagkaloob sa amin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa iyo, Ama. Ito'y bu Sa amin, maging tunay, nakatawa't dugo ng iyong anak. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurehan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming papakinabangan aming pakinabangan sa kanyang pamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama ang manaming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ay nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa mamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banalik ang bukal ng Tanang Kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, Gawin mong banal ang mga kaluob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo to sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaali namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapati kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal Birhing Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-dugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos ang mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang pasasalamat sa mga grasyang ating tinamasa at patuloy na tinatamasa, manalangin tayo sa ating amang nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumain yung lahat. At sumayo rin. Magbahagi tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng, na ng, ng, ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, narito si Kristo ang Kordero ng Diyos na nag-aalis at nagpapatawad ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga inaanyayahan sa banal na piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo sa bibig bago malisara pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Umm oh, Lahat ng takot sa at mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nababatid mo ba na siya'y naglalaan? Patuloy na naghahatid ng buhay na kalayaan. Manalig ka. Tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka. Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya natutulog, hindi siya nakakalimot kay Hesus. Manalig manalig Announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagan discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating sasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, uwiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw naming utang na loob ang banal na nabang at iniluluhog naming ang Espiritu Santo ay magumapaw sa kalooban naming kanyang tinigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kagandahang loob ay manatilis sa aming palagian. Sa pamagitan ng Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kami nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kalilwa na mga pumanaw pumanaw na sa mundong ito sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ay gawat ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ang iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Jesus na sereno, inihayag mo sa mga ng krus ang walang maliw na pag ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahe na dasalan. Mamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aaral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre na Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Ni AL HATI KANAMI NUESTRO PADRE JESÚS NAZARENO DINARANGAL KANAMI NUESTRO PADRE JESÚS NAZARENO ni noon wala ka namin.